Ngaw na kita. Okay, oras na. Alas 7. Sige, usasara ako. Mapalit na ako tayo ha. Hindi ko lang mapalitan. Sige, mapalit na kang bunuot. Hey! Kinalikot sinundot ang kanyang eng. Alas 7 na ngayon. Parin na da mapalit. Nasara na lalugod ako. Hindi na po ngayon. Pare! Uy! Ano? Kadi anay. Hindi ka sasara, di ka napalik. O, di mo. Gadlo ni pagsara. Ay, makapalit pa ako. Kaya alas 7 na liwat. Sasara na ako. Nakuha rin na mapalit. Ano di mo? Maharo ka lang tinsos. Maharo makain mo. Dire, apat taging saging. Tapi saging. Para pasangin ka na liwat. Tag-2.5 ito. 2.5. 2.5. Di. Adi, tagpira, adi. Kanina, tag-5 ito. Budgets na lang ito. Kahit tag-5 kanina. May minahal mo na liwat. Ay, kapag binalala. Kaya pat 20 nalak eh. Tinalak ko man ikaw. Sige, pat 20. Pero tatdog. Kontra ito kanina. Sige. Release tala anay ha. Nagkiri ka lang sasara ng pagod ako. Maraming tinagol na ini. Tas Maraming anay ma. tinagol lang. Eh, magtuko ni mama yung barbecue. Na wala ni naharam lang na niya anay niya. Alay, damatag. Ikaw nagatag. Ikaw tagsasara. Ngayon, limito kang mga tinda. Papalit ko. Pero utang la anay. Amo naman pag sinisiring mo. Pay ka lang nga napalit ko na utang. Kilis tala pa rin kang pira ha. Kaya pabayad ka dako. Dahil nalatak ka nagparin niya nga. Ang sasara na kunta na. Doon man nga nakakutang na liwat. Pare. Pare. Kinuha itong balon. Parang stick na yan, break. Pare. Ano nalawat? Hindi ko lang papalitan. Tagpira yan eh. Ano buson ni Mito? Shin na light ka tanan. Shin. Parato na ito. Pwede. Adi, tagpira man nini ngayon yung shumay. Ito, tapos na ito. 20 na ito. Dada na ito. 20 na ito. Katalo. 20, anay. Sige, papalitan ko ito ng kamera ka. Yung na ito masus siya. Yung parpagyan ng ulat na sus. Harang ini. Matamis pa nga nito. Dilat mga harang. Itatog, tagpira. Tagsingko ito. Oo. Sige, mapalit lang ako na sin. Nakagigil ka. Hindi ka gudot pa. Parang kaya tagtinda paloy ka tapos kung napagyan ka na sila. Kaya ito, di ko kagasin. Parehasin. Pahal ka man. Kadinan motor. Ito kagad na pahal. Martilyo. Umuwi ka na? Nakilala ka yung anak karan ini. Kutsilyo. Sige, makadinakot. Pare, salamat ha. Lakat na. Pare ko talaga sin. Ulit-ulitin ko pa ba? Puro gud mga lorong tag mga customer natin. May dala sumunod nga lorong nga customer pag kita magagamitan ko diyan tag. Teperale. Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? May pagbulihat kay di makutubol. Tato, tagperale. Duwa G's ito. Ade. Ano ini? Wala pagbulihat kay sugad to kay timbaho. Ay ano na mabaho? Man mapalos na ini. Ano ini? Balot bila ka mabalot. Balot na takan. Ngayon may kayabangan to. Ay naman, ano magkada? Kasi daw lang ito kung napalit ka. Anay. Ano may balat? Di balat? Mariano. Kari na lade. Ano yung kari na? Kapiratimay, di na kayo trabaho. Palitaw na tas yung napalit ka. Kapiratimo. Madua. Tagpira. Ingan sisiring ka tagduwa Diyos na lang ito. Wala na itong sumsuman. Yung intindi ito, pilipit ang dila nito. Sige, madua. Pira. Tagduwa Diyos nga, ni kay kanina, tag 5 ini. Umul ka man. Adi. Di lain. Puro kuliyat baka mat. Kaya ginulat na tak mga kainom. Atim sausawan. Oh, kaya para mawala ti mga over. Last pay nga to, bugka dito ng ano.
Sige, sige. Katayo ka man. Boss, nagpera tayo balik. Boss, nagpera na yung balik. Magsingko ito, boss. Sige, makapali ka naman doon. Ano ito, bago ka man lang manawang. Kaya ano, boss? Ano vaccination card? Ayan, ipag pinalabot. Oh, Kaya bakit pa lang nakita nga Hindi nawang? ka nakakontak na ako. Grabe ka man lang. Pag kita ka rin yung vaccination card, ay ari pag Kaya susulpot ka lang, hindi ka taga balay dili. man lang yung papalit. Boss. Bisa ka din katagalin, di mo ka lang nakita. Grabe ka man lang. Kita ako. Ano? May nagpaparpasagil ka lang. Okay. Oh, kay para ka. Natapod. Daw tiyan nawong. Ayup ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Daw ti mo nawong. Okay. Okay, magbugtumang ka mo. Sige, ano ti mo? Baloy nalat ako. No? Madwa. Dua juice ito, boss. Iglis tala na eh, kaya mabalik na lang ako, boss. No! God, please, no! No! Man, ang madatak sinisin. Puro magalurong daw. Lista na ngayon. Gabi na lang nagsara kanina pa. Di pa ko marag nga rin. Di ka taga din eh. Ay, okay, tinda ka naman ngayon ano? Okay, dire din ako nga nakong nagpipadi sa ate mo. Pera na yung kuwan. Siomay. Pareho lagi pa na. Tatag 2 G's lagi kita. Kali nga baloy. Magyat tag 2 G's ito. Toto nga, pera man natin. Tag 5. Ano pa? Nagamit ka man stick. Oo, mga parbikan sa buwas. Silbang ko pa rin. Saan ang tarang katipadis? Makabangin niya lang nga bulang pare. Ay, mo ngayon pare. Pareho rin mga kapadis. Ano man na Siomay ito pare. yan. Lodges yun ano? 2 G's. Kaya tag 5 kanina. 2 G's na ito. Gabi naman. Mga salatak pare. Ano kasi nga yung TV niya? Marami sila kayo. Kung paris ito lagi mo. Bola lang yan. Mga rasa ngayon ano? Ano yung buwan nila? Di pare. Hindi kami chito. Hindi rin lang kita magparin dito. Mga rasa guliwat. Ano yun ang parin? Inistoryahan mo lang ako. Paligyan ko ito. Balik na, pera man na tanan. Sige kayo maganitag 2 G's to sim na kuha. Tag-uusan na. 30 na tanan. Wala na pare. Basta na pare, basta lang eh. Positive good liwat ito akong mga customer. Malokang Good good lang talaga. mga utang. Basta lang eh. Ha? Panarat mo mo to kay Takpadis. Para ito customer, puro lang mga utang. Boss, ano na liwat? Iti mo ano, binurubos kay diri ako boss. Pati mo. Pere. Eh la pagkapti kayo itong kamot mahugaw. Apakya nakala mo tagpira. Ikaw man pala kami gusto pagpanday sa ulit. Pag 5 ito kanina, 4.20 na lang ito. 5 kanina. Pero lagi ang pito tagsugod usa. Pinakalibre ka na nga ni mo sa kay kanina. Tag 5 nga ni, tag 5 kusa. Yan, 4.20 na lang ito kay kapina. Makuha niya ako bago ko bayad. Ay, salamat siya para ta customer baga mabayad. Hindi rin mo kong stick. Gawat ka man liwat. Kaya ra akong liparis naghihimo. Gata customer. Ano ini malagay naman ini boss ngayon pa. Hindi klamo ko napalit ka. Apira. Matulo lang boss, matulo. Ano nga Tim Sus? May maharang. Pwede marang. Suwi, bata suwi. Di matamis. Suwi, matamis. Yun na lang. Ang lahat masarap boss. Para din. Ano ba tulog ka?
Ano daw, kakao na ni Marika pa magbayad. Kaya natin bayad. Boss yo, shit, ilo di boss. Kuan lanet kulang. Mabalik ako, nagdadali ako eh. Bila ko pa ikukuha nga itong materialis. Hindi pa kami mapagpantay. Puro gudla. Meron ko itong mga mamaralik. Puro gud mga siya. Hey bro, What's up, yo? Good evening. you're so late, okay? Rat, titinawa. Hey bro, good evening. Good evening, too. How much your banana? What kind of banana? It's like this. It's only 5 pesos. Can I eat? Oh, pay first before you eat. Pay first before you eat. How much again? Ulit-ulitin ko pa ba? 5 peso only. Wait. I have 5. Okay, good. Get one. Taste it. Good. How about this? 5 peso. What is this called? Lupaw? Seriously, what the fuck are you doing? No, Hmm? no, it's not sure. What is this? Shumai. Shumai? How much? 5 peso. Can I taste too? Yes. Ano, dyan na kuko. Oh my god, it's hard to get. Oh. Pwede utang nga nung. Magpa English ka pa nga mautang ka lang ngayon. Wala ka nagbaraya dong. Kapit ka pa sigarilyo. Ima ka din ako nung. Salamat ah. Ikaw mga lorong. Ano na nga ni utang? Wala pa nga ni may bayad. Utang ka na ni Bata. Taga. Ito, kalorong ni mo. Marang ka nga magkontak si Den. Ba't mo kaya na nga may dan nga rin mga tagpadis? Angin, doon ka man nga rin ko pag kamyan ako. Seriously, what the fuck are you doing? Oray ko yan na, lagat, gato, lagat. Oray ko yung Tay, ori ka pa magsara. Awarin taga nagtarag, sasara na kita. Oray nga, nilakat nga dito kay... Ulit-ulitin ko pa ba? Ba't pa ko tagpatas? Oray ko nga kay... FBI, open up! Para na lang ada ha. Yun lang utang. Namin ko nila, enlist ako na ito. Utang ka mga lorong. Wag. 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 Wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Wala na, finish na.